Maray na paghapon, maray na pagkabanggi. More lights, please. Yes. Ayan naman kita. And siyempre, mga tugang, welcome po naman sa atong programang Dos Bosabos! We're back. Hoy. Happy Valentine. Happy Valentine. Belated Happy Valentine ko. Yabay ko mo sa sa imong Valentine ba? No comment. Mabihig kita mo dyan sa tuyang special guest. Ay. Ara ni kay Lord. Ay, baka. Kung anong ka na. Di ba? Pero bitaro mong plano ni Lord. Ay, Maano naman. Ano rin ang Ash Wednesday sa Domingo? Siguro sa Domingo na ang Ash Wednesday. Hindi ko lang sigurado siguro Friday o Sunday na ang Ash Wednesday. Ay, pareho na maghapon. Diwat po sa Indogabos, mga tugang. And siyempre, sa samuyang mga viewers, maray na paggabanggi po. And ngunyan po, nagbabalik po ang Dos Bosabos. Halay kita din. Kasi nagkaigoto ng mga adjustment sa tuyang studio. Yeah. Naglipat lang kami from the other side. Hali po kami doon sa... Hali kami sa Studio 3, Oo, yun sa Studio 4. So paki-share, paki-like ang sa mga pong video tanganing mas dakol po kitang mapaugma mo niyan pong pagkabanggi. And matawan ng impormasyon sa gabos pong mga nyaon po di sa tuyang video. Maray na pagkabanggi po liwat and siyempre welcome garay sa tuyang programa. Sa kita madadalan dito rin. Siyempre paki-like ang sa mga pages sa Facebook, sa YouTube, at siyempre sa TikTok. Wow. And IG. Wow. Yeah. Dos Bosabos PH po, paki-search. Yan. Yeah. Oy, gusto ko lang atawaning doon itong pig post ni Mayor Nelson Legacion. Itong magkakaigwa na daan ng Kondo. Kondo. Wow. Baka makaabi lamang kita. Soon. Oh, thank you, Mayor. Ayan, ma-apply kita. Maka-experience lang kita sa kondo. Kailangan po ko sa kondo. Saan mo gusto? Sa kondo kaya ang problema dyan, ang sablayan. Maayong sablayan. Maayong sablayan. Saan ka mapaalam kung sakali? Yung sa rooftop. sa kondo maya. Pero, siyempre magpa-laundry ka na. Yeah. Social. Pero magagayon ang mga nangyayari dito sa mga project ng LGU. And, salamat po and maganyan. Anyway, kang mga nakaaging aldaw, di kita nagluwas dito sa tiyang programa.
ta ano kita kadakol kitang pigdumanan, Oo. kadakol kitang pigibo. May mga nag-invite sa tuya kaya Yes. sana po maulit itong pag-invite Ayun. na maka-jamming ang Dos Basabos. Tama. And siyempre, pwede kong mag-comment sa kamo. Tanganing mabasa na yan Yan. insigida sa tayo pong programa. Si mga saro po sa mga pigdumanan ni Tito Ray. Nagduman po kami diyan sa apa dyan, sa may Del Rosario, Naga City. Mhm. Naimbitaran kita diyan kan sarong Sarong dakulang kumpanya kumpanya ni Auto. auto. Yan. Oo, diyan sa sa may Del Rosario. Yan. Ang Suzuki Auto Naga. Yes. And pinag-launch po dyan mga tugang itong sa indang bagong mini hybrid na sasakyan. Itong Ertiga. Yan, Ertiga yan. mini hybrid. And masasabi mi po na kami si Inot na nakasangkay po dyan. Yan. Ta- Kami sino nag-test sa drive. kasaprang. Yeah. Dyan. Matik. Matik to. Matik. So, dalanan to po mga tugang ang launching and then si Samuyan test drive kang nasabi na pong bagong auto kang Ertiga nangunya po mababakal na po nito pwede na kamong pasiring dyan. Dyan po sa Suzuki Auto Naga dalanan to po ang nasabi ng test drive. Ohoy, ang kami ko niya nigdi sa pasakat sa Upland. Aplan kang barangay Tanikwason. Nagte-test drive kami kang bagong luwas kang Suzuki ang Ertiga hybrid Ertiga. Ibarat ko niyan si Kuya Boboy ang samuyang assistant na sasabi kan mga bagong feature kang Ertiga. Kumusta Kuya Boy ang sa imong experience kang What? bagong Ertiga? What? Experience. Yeah. Dadaraw ko na ni. Yeah. Takita ba ka tood sa manual? Ayun. Ini matic. Ano kita gawas na kita motor. Yeah. Automatic na motor from automatic na motor. Hybrid. To hybrid. Hindi pala dito rin itong sinasabing nagtatabang na ang baterya sa Sa gasolina. gasolina para tipid ka na sa gasolina. Sa grabing grabe ang Kamahalan. ang gasolina. Mhm. Pati sibuyas, mahal-mahal. Yan. Kaya sakto na yung Ertiga hybrid na bagong luwas kang Suzuki. Kasi talagang magayon ng dalagan. Diba? Very smooth. Very smooth. Sa tagtag talaga din mamatin lang Oo. tatagtag. And saka tipid sa gasolina. Yes. Sa mga pwedeng ipagmalaki kang kang Suzuki. Kasi hybrid na katabang na para maging efficient sa paggamit ng gasolina. Sa kasunod ko itong sinabi ni Sino Kuya kita? Boboy Hindi na. na itong lithium battery. Yan, yung Tutyal ng battery yan. Tutyal na battery. Mm. Inaabot ng 5 years. Ang kagayang pag dito rin, may idle stop ini dito rin. Yan, Magpundo, tapos pag pigbutasan mo ang preno, napundo ang makina niya. So, na naman, another Fuel saver. fuel saver na naman na pag nag-stop ka sa mga traffic, Napundo. talaga ang Napundo makina. talaga So, yan. di ka makonsume ng gasolina. Yan. Tapos pag pigbutasan mo ang preno, Automatic balik automatic si maon si makina. 2 to 3 seconds, 5 seconds. Balik na naman siya. Madrive ka na naman. Wow, arugyan kagayon ka ang hybrid Ertiga. Ayun, tapos may may pang social media ka pa. May TV ka pa. Ano daw kung ma-ex-deal na ni Sir Joel? May ex-deal na kang dos busabos. Ang dos busabos po toon sa padyak sa kamotor. Trabaho ni lead battery para lang siya dumaan sa accessories, sa mga radio, sa sensor. Yun lang ang trabaho ni lead battery. Pero yung lithium battery niya, siya nagabos ang nagdadala pati dumaan sa starter motor mo,
sa assist mo sa pagdalagan ng auto, si lithium battery niya. Tapos yung lithium battery may warning 5 years warranty para sa niya, kung halimbawa kay puwantang i-claim sa warranty ang battery, igwa siyang 5 years na warranty coverage. Halimbawa, during acceleration lang, hanggang 20 kph na takbo, pwede pa siyang i-assist ni battery lang. Wala pang assistance galing sa gasoline. Pero once na lumampas ka na sa ng 20 kph or totally tumatakbo na yung sasakyan, mag-introduce na rin yung gasolina pa rin. Gasolina rin. Oo. During accelerate or paahon ka, si gasolina mo ang nag-a-assist sa makina mo para tumakbo siya. Pero during deceleration or palusong, cut off yung gasolina mo. So ang mag-a-assist na sa'yo si battery. So doon yun ang nakakatulong sa'yo sa fuel efficiency pa rin. Ito yung pagkakaiba niya doon sa isa pang lead battery natin. Yung lead battery during charging, di ba? I-start mo lang ang makina mo, kahit hindi mo patakbuhin, magcha-charge siya. Itong lithium battery natin, kailangan tumakbo yung sasakyan mo para ma-full charge mo siya. Kasi kung hindi siya tatakbo, naka-idle ka lang, hanggang 50% lang ang kaya niyang i-charge. So, hindi siya na-fully charge sagat di tumatakbo yung sasakyan. Meron siyang hill hold assist. Yung patay yung makina mo, kailangan mo siyang i-start. Pag i-start mong makina mo, hindi ka basta-basta atras ka agad pag nag-go ka na, pag nag-drive ka. So, meron siyang assist na pipigilan niya yung pag-atras ng sasakyan mo. Lahat ng ng Ertiga hybrid, lahat po yan automatic na. Yes sir, opo. Wala na tayong manual. May lalabas din sir na manual, pero hindi pa alam kung kailan po lalabas. Pero mostly ngayon, yung pinalabas nila ngayon is fully automatic pa rin lahat mo. Gasolina na lahat po. Yes sir, gasolina sir. Guide me light. Yung guide me light mo sir. Apo. Halimbawa, dumating ka sa bahay nyo, sa garahe or sa garahe nyo is madilim talaga siya, wala kayong naka-install na light para doon sa passage nyo. Meron to sir isang features na pwede mo siyang iwan na pagbaba mo sa sasakyan mo, anin mo lang yung switch niya, i-on mo lang siya. Habang papunta ka doon sa bahay nyo, naka-on yung ilaw niya. Bali siya, i-guide ka niya hanggang sa makarating ka sa inyo. Nang ilang seconds din yun sir eh. Tapos kusa na rin siyang mamamatay. Halimbawa, paparating ka pa lang, pwede rin ganun, gamit mo lang yung remote ng sasakyan mo. Iilaw din siya para makita mo agad yung pupuntahan mo sir. Yan yung guide me light na tinatawag. Yung side mirror ng mga old Ertiga natin, hindi siya basta-basta tumitiklop kagad. Hindi siya auto retract na tinatawag. Ito, pagpasok mo, pag-start mo ng makina mo, sabay siya bubukas na rin siya. Tapos pag off mo ng engine mo, pagbaba mo, kusa na rin siyang titiklop. Tapos isa pa sa mga binago nilang design dito yung yung antena ng Ertiga. Kasi yung lumang antena niya is medyo payat. Karamihan daw, pag naglalagay kasi ng car cover, napuputol siya. Correct. So, binago nila, ginandahan nila yung design, tapos medyo tinabaan nila ng konti, nilakayan nila ng konti. Para hindi siya basta-basta napuputol pag naglalagay ng car cover. Nag-charge na naman dito Ray. Ang battery niya, naka-full na naman siya. Yan. Kasi pag nawala ang gasolina, nakakatabang si battery, maandar ka manggararay. Mahanap ka ng gasolinahan. Yeah. Yan ang kagayon ng ganit. Si mga auto, pag mahan gasolina, maana talaga. Mga siyo. Dati yan si Saro. Diamond. Nag-aangat ang Ertiga eh. Pag may maliligis ka, nag-aangat yung Ertiga ng mga, kung ido, ka na. Kaya yung trunk lid niya, pag binuksan mo, sa likod, dyan din yung mga tools, dito yung tools niya, sa gilid. So same ng ordinary Ertiga, dito yung tools niya. Extra compartment para sa mga karga natin. Okay mga
mga kados basabos, Salamat. si gusto pong maka-experience sa bagong luwas kang Suzuki ang Ertiga Hybrid, Mini Hybrid. Sa inyo ni Kuya Boy pwedeng Magduman lang po, punta lang po kayo dyan sa sa Suzuki Auto Naga along Del Rosario, Naga City, and look for anyone duman sa sa mga ahente kay Suzuki Auto Naga or kay Kuya Joel Hernandez. Ang aling mga feel po nito ang comfort kapag drive, ang experience na rin one of a kind para po sa yes, mini hybrid na Ertiga kakaiba. because of efficiency sa gasolina dito rin. Yes. So, avail na po kamo mga kados basabos. Visit na po sa Suzuki Auto Naga branch. Again, dyan sa Del Rosario, Naga City. Alright, so salamat po. Thank you so much. Iba sa muya, Giraray, kami po ang Dos Bosabos! Yo! Yo! Alright. Yan, yan. So yun nahiling po nindo. Tito Ray, ang Magayon. samuyang road trip experience doon sa mini hybrid na Ertiga. And available na po yan dyan sa Suzuki Auto Naga. May naka-reserve na pong 2 na unit para sa mo ni Para Tito sa Ray. mga pigsaro. Siguro sa kuya kulay white. Sako, blue. Liga. Ay, Hi, syempre. Hi kay Sir Joel. Hello kay Nakakatawag ko dyan. tama. Si Pig pa-reserve mi po. Gulong pa lang. Si Sebo pong tao yung digdi saro. May na naghali. Awa na. So, oni na, Tito Ray. Yes. Kaibanan tanaan sa tuyang special guest ngunyan pong hapon na iniyo at ang ani pong may good news. May good news para sa tuya. si gusto magkaharong, Ayun, si tama. gusto magkakotse, Tama. si gusto magka... And speaking of e-bike. kotse, Mhm. ano yan? Suzuki Espresso yan. Yes. Okay. dyan. So, mga kaibanan ta po, nyaon ngunyan sa muya pong kataid and it's our pleasure to have him here sa satuyang programa ang sa pinakagwapo. Yes. Ano yan eh, kumbaga... Heartthrob. Heartthrob. Oo. Heartthrob kang... Ano? Siyempre, kaibanan na po ang Parish Priest kang Christ the King Parish. Mhm. Yan po si Father Mark Real. Father, maray na pagkahapon po. Salamat. Maray na pagkahapon po, maray na pagkabanggi. Salamat sa pagkakataon na ini. Ayan. Kaya kami kang informasyon, kan buot nga mong ipaabot halin sa Paris mi. Ayan po. Sa mga pinakamagayon na simbahan ang Christ the King. Talagang may hiling mo ang kagayon ng kang Christ the King kung mabibisita na. Sa may pilihan, Father, di ba? Opo, Palestina Pili. Palestine. Papalag sa Yabu. Yeah. Yan. Father, anong igwa kita? Parokya ni Tito Ray. Yan, Ayun. parokya yan. Kaya nagatabang siya sa mag-promote sa Sige, Father, aramon mo po kung ano po ang mangyayari dyan po sa Indong Parish kung yan pong mga paabuto na bulan. Apod po kayo ning sa muyang project, CKP, Grand Raffle. Ang CKP stands for Christ the King Parish. Grand Raffle, nasabi na ngayon doon itong mga prizes na talagang grand man. Tama. Big prizes. Actually po, ang pinaka-draw niya sa April 9. That's April 9. Easter Sunday. Okay po. Easter Sunday po yan. Pero sige-sige sa tuyang pag-dispose ka ng mga tickets sa araw mo naman medyo Yes. very difficile man. Pero kadako naman po nag-support kaya dahil nga nita magayon ang mga prizes and magayon ang katuyukan man. Iyon po. Ang third prize, Father, nahiling ta po sa TV, ang e-trike. Wow. Yes po. And then ang second prize, iyon ang yan, syempre, saan pa man yan mahali sa pinakamagayon na Siyempre, sa Suzuki. Suzuki yan. Yan. Espresso. Ayan. And then ang first prize, Father,
Ini house and lot. Saan po yan na Father located yung house and lot nito? Gusto ko na pong dumanan. I-check ko na po. Tama pa sa kuya yan. Duman po yan sa Villa Oviedo Villa sa may San Rafael Cararayan. Mhm. Opo, extension kay itong Oviedo subdivision pero sa DECA po yan na Okay. ang sa tuyang kaulay kayan. Iyo po. And ready naman po ang yan mga prices na yan Apo. available na yan. Pagka-drota ka yan, once na ganahon yan, Automatic. Automatic na. opo. Oh. Okay. Father, mapapasain po ang ano kaniyo, ang Ang proceeds kang nasabi ng raffle na iniyo po. Igo po kaming dakulang project sa Paris. Ang inaapod ning Paris Pastoral Center. Sa hall po na Yan, dakula. nahihiling ta po yan. Nahihiling ta Iyo po. po yaon sa tuyang mga screen. Kaibahan po sa Pastoral Center na ini yaon dyan ang parish office. Iga po dyan yung chapel na sa mga medyo more intimate na mga religious activities. Kaibahan ng halimbawa sa bunyag. Minsan po kayo nagkasarabayan, may kasal duman simbahan. Tama. Tapos, Mm-hmm. and si mga tao may nagdyan, may gustong papangajian. Kaya, yan po, kaya riba kaya. And medyo, sabihin tang nakalihalay naman ang project na ini, medyo naarabala kami sa pagpatapos, baka matabangan nindo kami. Although hamana po ang structure, ang building niya sa iyang sa structure, pero papa po siyang ceiling, mayo po siyang flooring, ay medyo dakula po siya, and magagamit ta ini sa mga manlain-lain na mga pangaipukan parishioners, and halimbawa reception pwedeng Tama. gamiton niya. Sa kasal, Yeah, Opo. pwede yan. bunyag, Opo. sa mga basta Araw mga po events. ang nahihiling ko Mga kay Tito Ray, itong araw katong sa Cathedral Baga, sa may right side ba yun, kang Oo. Cathedral na may isa din na chapel naman, Ayun, Father, opo. di ba? Tapos igwa din mga pag nagkakaigwa ng recollection, nagagamit, di ba? Doon sa ipanting daw. So, araw din pala kayan. So, magayon po, na matatabangan talaga. Saan located yun, Father, itong parishol? Duman sa tuyang simbahan, right side kung nasa front ka kang simbahan, sa bandang right side ito. So ano lang, magkatain lang pala. Opo, anong apod kayan? Kung taid mismo, kundi sa may likod Sa na may banda. likod na banda. Oo. Okay. Okay. Garo pa letter L. Okay. So, So, ini sabihin kayan po ipo- si Tito Ray, magtaga duman. magtaga duman, Simbahan sa tuyang magtataga simba. Aray. Ay, ano naman tayo? Diyan na po nagtatapos. Hindi ka nag-jodo man sa Paris mo. Ibalik ko man po na may Hindi na nakakabisita. ibalik ko po na magayon tong katuyuan itong hall na to in times of calamities tayo. Tama, tama. Okay, Minsan okay. po may mga nakikidakit diyan sa po yung mga Correct. sa pagdarait ni. So, Naging evacuation ining po center. yan na ining hall na ini. Opo. Sa mga nakaagi sa laogan simbahan. Pero pag nahamantan hindi, pwede Tama. tayo na i-offer na maging evacuation center para. Tama. Father, day daw yan, kasi ma-Holy Week na, day man daw po yan maging sobra pang trabaho para sa Indo na, di ba? Ma-Holy Week na, busy na naman kamo, kadakol ng mga activities na papaabuton, especially na nagbalik na kita mo niyan sa face-to-face, di ba, Father? Normal na, halos normal na. Halos normal na. Ano pong paano gigibuhon? Yun po ining parapol. Yes, Kapag- raffle. Siguro po, yun na nga niya na, kaya nga ni kitang kaning ginigibot ang nagpapatabang kami sa dos busabos. Dito rin na parishioner may sa kami. Kay riba ko po ang parishioners ko ngunyan. Kao ng Parish Pastoral Chairman, si Brad Tama. Rafi, si Susan na yung in charge, Susan Formaleo in charge kaniyong parapol tata. Matarabang-tabang po kami. Di may mga Yes. ibang gibuho na si Father di siyempre Tama, naman siya tama. sa Iyo po. misa sa iba pang mga spiritual activities si dakol kitang mga parishioners na Division of labor. nagsusupport na Tama. ang sabi kang pagbariwas ka mga tickets saka actually po sige-sige ang ano mingon yan ang pag-dispose and sana ang collection Kumusta po ang Pag-status. sales kang tickets in the Father ngunyan? very positive man po kami dakulo naman pong mga nakaluwas ng tickets and nagbabarilik naman sa itong pag-remit. Pero sabihon tang mas dakul pa manggirare ang dai pa na-remit. Kaya Okay. sa paagi kayo sa indong programa po, baka
si mga nagkuro-kuha dyan ng ticket. Baka Mag-remit na kamo. Oh. Mag-remit na tabi kamo, tabaka de madagos ang rapol. May initial raffle po ba ni Father? Ay, yun pala. Garo preliminary. Preliminary. draw. Correct. Actually po, December pa, nagkakaigwa na kami kang preliminary draw. Pampabuhay. Yes. Nag-launch po kami kanikan Feast kan Christ the King. Feast kan Fiesta kan Kaswari. Parokya na November namin. 27. Yeah. Aram ko yan. Kabalos. Aram ko. Opo. Actually, movable po ito Sunday, nag-iiba ang mga Ay, dates. Ang bugon. Aram Salamat. May tama man. Ayun. tama man. Ayan. Ayan po, big-launch sa ito, katong Fiesta kan Christ the King, and then kan December, primerong aldaw kan Aguinaldo, nag-preliminary draw kita, Okay. tapos katong midnight mass. So igwanin mga consolation prizes na magayon man ang mga prizes na consolation pa lang ani. And ngunya na Sunday igwana naman Feb 26. another preliminary draw February 26. Yan po. Bread maker ang Wow. ang satuyang Ano yan, Father? Kung halimbawa, dahil pasinda na nakarimit ka itong ticket, dahil pasinda ka bali duman. iyo po ta. Okay. Igwa kita ni Dapat si paid. igwa po kita ini po ang samuyang ticket sa likod po kayan igwa ning Mechanic. Mechanics, Anya, oo. ang sarang importanteng mechanics sa number 1 pati. Only paid tickets will be included Yan, tama. in the raffle draw. Kaya makakaiba po sinda sa draw kung nabayadan na. Opo. Si mga Si- si mga diyan ng Gana Father na tickets, included ba yan sa Grand Draw? Even po si mga nanggana, Yes kabali po. pa po yan. duman sa ganito. Nanggana o dahil nanggana Kabali pa. sa preliminary kabali, Kabali Bali duman pa. Okay. So may ano pala ang chance. Opo. Pwedeng magduplika. Oo, diba? Ano pa si nagana nabunot ngayon ning auto, tapos nabunot giraray ning harong. Ay, karoon din naman yan. Ay, mali mo sorte. Tama po si Mali mo sorting maral. Iyo, Tama, si sa imo pa si E-Trike. Oo. Igwa po kita ang simbag po kaya niya sa mechanic. Yes, Ay, may mechanic. Opo. Saro sa ng basis pwedeng manggana. Sa Grand Raffle. Major Price. Price. Opo. Na alimbawa, ay kaduang basis ikapa, kaipuhan magbunot giraray ning iba naman. Iba naman. Only for the major prizes. Only pala for po. the major prize. Opo. Okay. Kuyan man, i-share naman ang blessing. Yes, tama. Tama. So ang ticket 500 pesos ano Father? 500 Opo. pesos. Oh, si mga senior, may discount. May 20%. Kuyan po, kaya kung kumbaga sa restaurant, big promo na, yun. Ayun. Ayan. So, Father, i-invite na po ang mga kaibanan mo. Baka pwede po mag-join sa Muya. Sa ano. Diyan na po, tangani pong makapag-invite din po ang mga nagsisiribot kaniyo pong raffle na nikatabang po ni Father. Siyempre, para po mapagayon ang Paris kang Christ the King. Although itong aning simbahan magayon na, pero ini yung building na ini na pinapadumanan kaniyong proceed kaniyo pong raffle talagang sobrang the best. Okay po. Sige po, ma'am. Sige po. Sige po. Kaya iba ko po, digdi ang raffle committee kan Christ the King Parish. Ayaw po digdi sa kuyang tuo, right? Brad Rafi on this, and pastoral chairman kan sa muyang parokya. Sa left ko po ang treasurer kang pastoral council, Miss Nancy Bigay. Siya man po ang nagkakapot kan, sabi kan, ingat siya man kayo sa tuyang Pwede mo berkada tayo. wala to ang sa kayang papabisto, ibalita na si Tito Ray na Paris na baga puno rin dyan, magbali sa Makabisita kuya sa lamang. pastoral council. Bigdi naman po sa kuyang left si Susan Purmalejo. Siya po ang pinaka-overall in charge takan sa tuyang Grand Raffle na ini. And si Brad Gilbert Bragais, kabali man sa committee kan Grand Raffle, and sa tuyang link sa tuyang second prize sa Suzuki Espresso, bilang siya po anong apod kayan staff siya duman sa kuyan
Si ma'am baka may i-greet ka duman sa kundi nagpaaram kay Sir Angi baka anak mo. Ibang araw kaya. Igo. And siguro po, Yeah. invite po Yeah, sa sige, mga ma'am. viewers na magbakal po para man po niyo sa karahayan na may tatabang po ninyo sa tuyang sa Paris po kami. Go ahead po. Ma'am Su? Sige, invite ko na lang po sa mga gabos pa po na dahil pa po nakakarimit kang mga tickets o yan lang po kami ni Father saan na pwede po kami paglimitan kan mga tickets para po mas madali ta po para makaiba na po sa mga tickets doon na makaiba po sa preliminary draw po. Sa kasuday pa po nagkaka-co-op, pwede pa pong magkuha ng ticket. Saan man makakabakal? Lalo sa may mag-walk-in baga, may magbakal or Igwa po sa Paris office, kay Father. Digsa mo yan po, may mga kapot po kaming mga tickets. Okay. Pero may pong available ang mga tickets. Ayan. De, ano po yan? Pwedeng doble po, mga tulo pwedeng bakalon. Ay, pwede po. Dawa pong 50 Dawa hanggang sa 50. booklets. Si Tito Ray po ang sa iyang mama, active na parishioner ni si Manay Tess. Lumet. Ang sabi, tinawan siya ng sarong booklet na May gaya. sarong stock ako. Sa kuya, sir. Sige po. For final invitation po sa gabos na mga nagdadalan po at ang suportahan na po ang raffle. Si Sir Rafi. Rafi? Just mananapanggi po sa Indoga Boss. So mga dahil pa po nakakabakal na ticket, available po sa office kan Christ the King Paris. And sa paagi po kayo makakatabang na kita, magkagana po din mga darako lang. Salamat po. Sir Bert. Yan po, salamat. Salamat sa staff ng Dos Posabos, si Sir Eric Dudong, si Tito Ray, sa mo yung parishioner. Dahil sa inyo, nagkaibo kaming link. And especially sa family ko sa Suzuki Otonaga. Dako lang bagay si discount na tinawag sa kuya ni Boss Joel. Para ma-avail me itong Suzuki Espresso for second grand raffle prize. So, salamat po. Si Father Mark, sa mga sponsors na nagtabang. Again. Sinabi po, salamat sa Dos Posabos sa pagkakataon na ini. And sa mga kairiba ko sa parokya na talagang naghihirigos magtarabang tanganing maging successful ining Grand Raffle project. Ini pong mga prizes ta natabangan kita discounted ang sa tuyang mga prices kang Deca, kang Suzuki, although pig barakal taman po yan, pig bayanan tayo. Salamat po. Okay po. Sige po. Asay na ako. Ayan. So, salamat po sa Indo sa pagbisita po ninyo sa muyang programa. And sana po maging matrayumpo Tito Ray ang nasabi ng raffle. And sana magkaiba pang araw ganyan yung mga magagayo ng mga projects. May season 2 ba? Ayo, para ganyan sa pagpagalingan sa tuyang mga simbahan, and then syempre itong mga services na pinagtataupukan sa tuyang mga simbahan. And saro sa mga the best na pwede tang sunodon, lalo na tama na pati, ma-Holy Week na naman pati. Yeah. So magtarabang po kita. Hindi po sa project na ning Magayon. So, Giraray Tito Ray, Yes, salamat Father sa group. sa Salamat grupo sa po, thank you pagbisita. so much po. Salamat po. Salamat po. And kadikit na ko yan. Kadikit na pag-plug in. Sige po. As Wednesday po, bakong Domingo. Bakong Biyernes. Sa aga na po. Sa aga na po. Pangoros. Panguros, bawal na Father, pag may mga may mga bawal. Opo, fast and abstinence, ayun abstinensya. Father, pwede pong paitom-ito man na maray ang abuta. Di po nahiling sa kuya eh. So, Giraray po, salamat po sa Indo Gabos, sa Gabos po mga viewers kang Dos Posabos. And then syempre, hindi po sa yung mga bisita mo niya na napaka-special po dahil nga ni Ash Wednesday na tomorrow, Holy Week na. Thank you so much po. And ini ang magayon na pag-start Giraray kang sa mo pong programa. Salamat po. Ini po, Giraray, ang sa Indong Lingkod. Ako po si Boy Agda. Tito Ray po sa programang Dos Posabos!